Hello guys, welcome sa aking channel. Ito kami guys sa sa bubong. Yan oh. Ayun oh. Napakataas ng inakyat namin. Hindi ko akalain na ganito pala. Hira yan. Parang ayaw ko nang bumaba, pre. Bahala ka sa buhay mo. Taula lang yan. Ha? Taula lang yan. Ayan oh, napakataas oh. Oh. Andito kami guys, may gagawin kami dito sa bubong eh. Sinubukan ko sumama sa aking utol. Ayan. Ha? May gagawin kami dito sa bubong. Maglalagay kami ng kasi maraming tulo yung bubong eh. Maglalagay kami ng silan sa mga gilid ng bubong na yan kasi tumutulo eh. Yung unang gumawa dito ay palpak. Yan warehouse to, warehouse. So ngayon hinihintay ko yung aking mga kasama. Napakataas guys ng inakyat namin. Grabe. Sa buhay. Ayan guys kung gaano kataas yan oh. Puro warehouse yan nandito. Ang kaba ko talaga kanina. Hindi totoo yan. Yan mga guys. Ayan napakataas. Ying! Ayan guys, nasa taas kami ng bubong. Yan napakataas. Grabe naman pakagawa niyan Parang wala naman, hindi purman ang gumawa niyan. Oh, tingnan mo guys, oh. Mainit ng ulo ni Purman. Oh, tingnan mo ang pakagawa niyan. Hindi man lang grabe. Kaya para tumutuloy, no? Oh, nasa eh. Yan kaya tumutuloy yung lakas ng tulo kasi nung warehouse na to. Grabe naman ang pagkano nila, binarubal talaga. Labas-labas konti. Pa rin eh. Ayan guys, napakataas si Purman, parang hindi natatakot sobrang taas ng aming Lagyan mo na yung silap ng Grabe naman yung Purman yung gumawa dito. si Francis. Ayan, tingnan mo naman kasi guys yung ginawa ng mga tao ni Francis. Tingnan mo paano hindi tutulo ang warehouse na to. Paliwanag mo bakit? Ito kasi guys, itong pagkagawa nito, tingnan mo, tabi-tabingi. Hindi naman ako nagmumura pero tabingi talaga napaka Kwenta. si Utol na nagpapatuloy nito. Ayan dapat itong bakal na to nakasampa dito para yung tubig pag umulan hindi pa pasok sa loob. Pumapasok kasi itong lata na to nandito sa loob. Nakapasok. Galit. At ako ni Purman. Oh! Ha? Boss. Ang init guys. Grabe. Lapit tayo dun sa aking kasama. Nay! Nay! Babaraw muna tayo. Halika muna dito. Guys. Bye-bye. Baba muna kami. Baba muna kami, quality. What?
Shoutout nga pala kay Francis sa mga tao niya. Maraming salamat sa inyo. Pinahirapan nyo kami. Sinong Francis yan? Ha? Pre. Palpak yung gawa mo. Tama kayo. Ako naman eh. 1 hour later. Ayun guys, kasama ko guys, oh. Mga ka-quality dyan. Gayahin nyo yung ginagawa namin, huwag kayong tatamad-tamad. Di baling umitim sa kadiskarte. Oo. Wag lang pumuti. Ayan ang mga ban. Yan mga ban. Pogi nito. Oh, bagong tropa to. Ano ya? Ito ang gagawin namin guys. Kaya, Lalagay kami ng ano yan? sealant Anong silan? para sa Ayan, oh. Ayan, butas. yan guys ginagawa namin. Kaya huwag niyong mamaliitin ang trabaho ng ganito kasi tingnan mo naman kung gaano kataas yung inakyat namin. Guys, oh pambihira, parang ayaw ko na sumakay sa eroplano ah. Napakataas. Inaantay ko yung forma namin. Pre, wala pang ano doon oh. Ano? Yan oh, doon sa dulo. Tayo pa maglalagay niyan. Ganto? Oh. Baka tayo pa. Ah, grabe. Order Dami. na si Foreman. Pambihira, di ibig sabihin mag-ano pa tayo dyan. Papakahirap yun tulad kanina, parang mahuhulog si utol eh. Walang hawak-hawak eh. Ayan guys. Ang pinapahid namin, sanay na sanay magpahid si mga tirada talaga oh. Parang ano to ah. Ha? Yung What? 6 hours later. Yan guys, tapos na kami guys. Pauwi na kami ni Lodi. Oh. uwi na kami. Medyo haggard na aming mukha. Ay, gaya. Pero hindi pa rin nawawala ang pagka-quality namin guys. Kantingin ka muna, buddy. Gasol si Foreman, parang mainit yung ulo. Kailangan si Foreman. Tama tayo sa ginawa namin guys. Uwi na kami. Balikan na lang natin pag may problema ulit. Oh. Ayan guys, bababa na kami guys. Nakakatakot bumaba.